Kaya kayo mong taging kaya Oh, Pagkitama kimbal eh, ano kaya? King Sindalan. Kapilan. Sabado nga bakit ko bundok kasi eh. Lawin king bali kung saan kami. Ano ka tan? Taga akong bali, yung bali. What happened? Sinabi mo kubo. Kapilang ka free ganyan. Kapilang ka... Tanapon, nagpake. Alin, nung kapilang mo ba rin pagkikitan? Ay, kapilang ka mag-min. Kaya ka nang ukto. Early afternoon. Text mo kami. Sige. Iya ko text na kayo. Ako sige, naka-text mo kami. Baka tayo kipon tayo. Kasi ako bukas punta ako kay Philbern. Ali, okay yung Sabado kaya kayo? Ali. I think so, okay. Itang kahit ibataan ay tayo papisa din. Sige, Sabado nang buwan yan. Yung Rustom Burin niya namin, yung invite niya Saturday siguro, yung short get together na mo. Sabado mga... Ay may pa-meeting. Huwag kayo pa pagpake kung kain. Manipake eh. Kung mga nangor. Ay, early afternoon siguro, lunchtime. Lunchtime. Kasi, sagli ako maging buntok ko. Mga ka. O before lunch.